Hi guys. Nagluluto ako guys ng chicken biryani to, pero yung the way na paggawa ako ay diretso na yung chicken sa kanin. So, ang unang ginawa ko ay naglagay ako ng cooking oil. Nilagay ko yung sibuyas. Tapos, naglagay ako ng kamatis na pinirat-pirat ko para matunaw. Tapos, meron ding garlic powder. Naglagay ako ng black pepper at naglagay ako ng 2 chicken cubes na yung chicken flavor. Tapos, naglagay ako ng turmeric powder at biryani powder. Tapos, nilagay ko na yung chicken at niluluto ko siya dyan. So, ayan. Medyo luto na siya. So, ilalagay ko yung rice na binabad sa tubig. So, ayan guys, binabad ko to ng siguro 15 minutes. Sinugasan ko siya. Tapos, yung plus na tubig nakababad. So, tatanggalin natin yung tubig niya. Ayan. Tapos, ilalagay na natin doon sa dito guys. Ayan ang easy way how to cook biryani rice at chicken biryani. So, ayan, haluin lang natin siya dyan. Tapos, hayaan natin siyang ma-half cook yung rice sa konting sabaw na yan bago natin lalagyan ng hot water. So, hayaan natin siya ng konting oras dyan hanggang sa maluto ng konti yung rice. So, tatakpan natin yan guys. Sana yung takip. Nawawala yung takip. Ayan, takpan natin siya. So, ayan. So, ayan guys, tingnan nyo. At medyo luto na yung kanin, pero parang yung parang half cook doon sa oil at sa tomatoes. Tapos, lalagyan na natin siya ng hot water. Hot water ang dapat na ilalagay natin dyan guys. So, ayan siya. Lalagyan natin ng hot water na tama lang na iluluto sa kanin. Huwag sobra kasi lalambot yung ating kanin or biryani. So, yung tamang water lang. Ayan. Hanggang sa mainin siya. Siyempre, tikman nyo kung tama yung asin. Nilagyan ko rin pala ng cinnamon stick. Ayan, dalawa yan. Ayan. Yan ang simple biryani. How to cook simple chicken biryani. So, direct na guys. Kasi yung pagluluto naman po ng biryani ay may iba't ibang paraan. Merong ipiprito mo yung yung manok, tapos lulutuin mo ng pud yung yung kanin, and then pag nag-serve, ilalagay mo na lang yung prinetong manok sa ibabaw, tapos lalagyan ng nuts, kung ano-ano pang mga nilalagay para maganda yung presentation. Pero kung sa katulad namin, tatlong miyembro lang kami ng pamilya, so kami lang naman, para easy to cook chicken biryani, ganito ang ginagawa ko. So ayan, painin na lang yan guys. Tama na rin man, tama na yung nilagay kong kasi yung yung chicken nilagyan ko ng asin, ang paminta, tapos yung chicken cubes may lasa, tapos naglagay ako ng paminta. So, ayun, hindi na nga ako naglagay ng asin kasi okay na yung asin niya. So, pahinaan na lang yung apoy hanggang sa mainin siya. So, ganyan lang guys. Ganyan lang. So, ayan na siya guys. Luto na yung ating simple biryani. Ayan, so, mamaya ipakita ko sa inyo kung paano i-serve or ilagay sa pinggan.
So, ito na yun guys, yung ating simple biryani. So, nakakain na guys. Ito na lang yung natira, isang pinggan. So, hindi ko na nakuhaan lahat. So, ito na lang yung naipakita ko sa inyo. So, ayan guys, thank you so much sa panonood. Sana po may natutunan kayo kahit paano sa mga sinishare kong video. Ayan, thank you. Bye.